itim sa yung tigre, no? So yan, pakilatis tayo sa itim. Pagapang tayo sa ating tela, no? Tignan natin kung anong kurso nyo dito mga bossing. Siyempre, hindi mawala sa atin to mga boss. Dapat kilatis talaga. So, record na ito, 1 win to. Yung tigre naman, never nating napalaro. Hindi ko nalaro yun mga boss. So, ito yung size natin. Ito is tercera. Ito yung tinatawag nila na tercera, no? Tercera size to mga bossing. So, G, yung tigre naman. Pagapangin mo na yan. B, no? Pagapangin mo na makilatis na natin yan, no? So, medyo may kalakihan yung tigre dito. Pero, baka sa tingin lang, no? Makapal din naman yung itim. Saka winner natin yan. So, fresh lang talaga tignan tong tigre. So, makapal lang talaga sa tignan. Malaki talaga tong tigre dito mga boss. Para sa akin lang, no? Pero makapal yung itim. Ano lang yan. Nakakapekil yan. Maliit sa tulog. Okay, game. Oh. Post nyo muna mga boss, no? Pili na kayo. Nako, grabe. Halos tupiin yung katawan ng tigre, oh. Grabe, pauna mga bossing. Ayun lang, aganti din yung tigre. So, Arya mga boss. Wala talaga, kahit makaganti siya ng ganun bossing. Ayan, oh. Good as dead na to mga boss. Pwede mo na i-surrender pag ganito, no? Malabo pa to sa sabaw ng ano to. Sabaw ng pata. Ayun, oh, maagatan din yung itim. Yung paganti ng tigre sa taas, pero grabe, lumiit siya, oh. Finishing na lang mga bossing. So, binibilot na. Wala na talaga yun mga boss, no? Kita nyo yung katis na ng laki. So, ewan ko kung goods kayo dun sa pili nyo, no? So, sana enjoy nyo to. And, 1, 2, 3, bilot mga bossing. So, yun lang. Sana enjoy nyo. And, God bless you all po. Yun lang, pass game.